Yan eh. Magandang umaga mga kapan. Pagkain ko. Wait a minute! Who are you? Para sinabi matagal naman ang kaya na ko. Kakain na lang po. Tatawagin pa. Yan. Nakakataway. Yan po ang aming napakasarap magluto. Tagal naman yan. Sarap buhay. Pagkain-kain lang. Jenny, tagal pa ba yan? Jen, Hello. tagal pa ba yan? Ito kasi magaling lang. Yan si... May alam po at kakain na kami. Mamaya pa. Ano po ang aming almusal sa umaga. Dali. Almusal sa umaga. Almusal sa gabi. Almusal masarap pag may kape. Kamatis, suka, maalat na itlog, maalat na tinapa, and maalat na tuyo. Wow naman! Wow! Wow! Puro maalat po ang aming almusal ngayon. May parating po kami bisita. Wala po pa kami papakain. Tuyo. Pero masarap po yan sa almusal. Yan. O, kain na. Kain na! Tatawagin na lang. Tatawag pa. Kakain na lang. Tatawagin pa. Sige na. Parang awa nyo na. Oh. Kakain na lang. Tatawagin pa. Charan! Sige na eh. Busy ako. Shout out ka muna. Shout out. Pete. Good morning, boss. Wala din yung boss ko. Ken. Dan. Wala po sila sa ayos ngayon kasi kay gising lang po nila mga kaibigan. Alam ko lang yung regalo ko sa'yo. What? GoPro. Yun. Hindi totoo yan. Yun. Yan po. Yun, dokumentary po yan. Malapit na po ang Pasko. Tatandaan niyo po yan aming bossing po. Next year. Bola lang yan. Ayun lang. Wala pong bawian yan. Bibigyan niyo po ang GoPro. Yung may stand po. 6 feet lang haba. Action ka ano? Kaibigan, dokumentary na. Nakita niyo ha. May group po kami. Paano masabi? May group po. GoPro pala, GoPro. Ben, anong masasabi mo sa grupo? Sa GoPro? Ben, anong masasabi mo? Masasabi ko sa grupo at mga nagaling. GoPro, hindi grupo. Wala ito? GoPro, hindi grupo. Ulit. Ayoko nang babarkada ka sa live na yan, ha? Hindi kat yun, tuloy-tuloy yun. Ano masasabi mo sa GoPro? Okay na po sana, wala po mga sabot ngayon at mga bagong gising pa lang. Ikaw, Jet, anong masabi mo sa grupo? Mali! GoPro, hindi GoPro. Ikaw, Ate Jen, ano masabi mo ngayong umaga?
Wala din. Bagong gising ka rin. Behind the scene. Charan! Almusal sa umaga. Dan? Yes! Gigi! Ah, wala pala din yung mga... Ang grupo. Anong masasabi mo sa grupo? Grupo, hindi GoPro. Mga bagong gising po ang aming mga grupo. Yan, opisina na po sila pa. Maaga pa. Tiyara! Ay, mga tulog pa po sila. Makapangyarihang nilala. Kaya na ako di. Yan po, nagliligpit na po sila. Ayan o. Oh, yan. Sarap buhay. Patulog-tulog lang. Yan po, ang aming kwarto. Lamig. Ligpit, ligpit. Po, Pare, kahit kinmani. nataranta na po. Nataranta na si Alvin. Yan. Yan, tataranta na. Anong masabi mo, Kasumpaan? Parating na ang mga kamahalaang mga pangyarihan Bola lang yan. sa Pilipinas. Kaya kumanda na tayo mga kasumpaan. Ngayon tayo ay maglilinis. Let's go! Simulan na. Tiyara, online mo. Sapatos. Kumango na hindi iyo. Linis, linis. Linisin mo. Linisin mo si Ken yan. Tapon mo. Yaya! Yaya! Video-video pa kasi. Ay, ganun talaga. Alin, unahin mo. Lalo na yung nilinis sa katawan, pati yung sikuling. Ay! Bakit yan? Kulang kayo, kulang pa dyan. Ano dalawa? Ano ang pijat agad? Yan ako na.
pagulong at ako sarado na ako. Ha? Pero yung sarado na ako, di ba? Ay, ay, Hindi makikita doon, nakakala mo ah. Nasa tayo mo ah. Hindi na ba talaga tayo? Ano pa ang galing natin mga kaibigan? Dahil sa kamatis. May nakot na pansin, bakit na? ay, bye, bye. Oo. Bakit matalis ka? Hindi matalis eh. Yan po ang mayroon pa sila mga kaibigan. Kakain na lang, tulog lang pa. Tapos mga kaibigan niya. Bigyan mo sa lusunod. Ay, biar niya po. Terus kamera. Biar po, yan. Sige lang. Kami bos, bos,